what's up? Good evening mga kasadik. Nandito na naman ako ngayon with my friends at Souq Waqif. Hi guys! At ito yung isang suplado sa likod ko na nawawala. Butang hirap hanapin. Hindi nakita yun ah. Hinaharap namin yung bagong kainan dito. Hi vlog! Welcome to my guys. Come and join us. Hi guys! Subscribe! YouTube channel! Subscribe ha? Pupunta kami ngayon sa Aldanar, yung sikat daw dito sa Souq Waqif na kainan. Ihaw-ihaw, tatanong natin kung kaya ng budget. Tara na, let's go! It's not for me to say. Alam nyo, tuwing Biyernes, maganda rito. May mga palabas dito, may mga nakakabayo dyan. Saka may mga lokal na nagsasayawan. Pakikita ko sa inyo later. Ito na mga ka-vlog. Yan, nakita nyo. Ayan yung nakikita. Sikat sa YouTube na kainan. Danat Bbq. Let's go! Ito na. Dito marimili kayo ng isda na pwede ninyong ipaihaw. Hi, my vlog. Hi. Boy Contreras, kumain ka. Ang pogi mo sa camera. Ayan na. Kakain muna ako. Ako ubusin ang mga kasama ko.